Welcome back sa Overseas Pinoy Cooking. Isa na naman innovative dish ang ating recipe video ngayon. Pork and chicken afritada in banana ketchup with kamote. Yes po, afritadang manok at pork. Gamit lang ang ating paboritong Pinoy banana ketchup. Wala siyang tomato sauce or tomato paste. Para sa dagdag papula at aroma na rin, gumamit ako ng atsuete. At ang naiba ay mayroon siyang kamote or sweet potato. Pwede na rin palitan ng patatas ng kamote. Manamis-namis pa ito. Ang palapot naman ay sliced bread na nababad sa tubig at dinurog. Panoorin na lang po ang video hanggang dulo para makita po ninyo kung paano ko ito niluto. Salamat!